Yan mga karuba, kapalitan ng 1.5, dating 1.2, tapos 1,000 na MCY. Kapalitan ng 1.5 RPM MCY, 1.5 RPM 1.5 RPM. Hello mga karuba, what's up? Kamusta na kayong lahat? Ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog mga karuba. Kasi nga, naka-GCQ pa rin naman ang Isabela. Hindi tayo masyadong nakakalabas. Bahay-opisina, ganun lang. Ayan nga, nandito ako ngayon sa Santiago kasi papapalitan ko ng center spring tsaka clutch spring yung ating NMAX na si NMAX. Kasi pina 180cc natin siya mga karuba. Pina-bore up natin from 155cc to 180 plus cc. Yan. Ipopost ko dyan yung sa screen kung paano mag-compute ng bore mga karuba, no? So nag-base lang ako sa mga napapanood ko sa YouTube. Kaya nung kay Sir Mel Motovlog, yung pag-compute niya ng cc ng motor. So 0.785 times 63 yung bagong bore ng motor natin, 63mm. Tapos times 63 ulit. Tapos times mo yung stock stroke 58.7 mga karuba. So yan yung bagong cc ng motor ko mga karuba. Napansin ko parang lumambot na kasi yung mga springs nya, yung center spring tsaka clutch spring. Medyo matagal na rin kasi siya yung servisyo niya mga karuba, yung clutch spring tsaka center spring. Papalit ako ng 1,500 RPM na clutch spring tsaka center spring. Uy, yan, dito na ako sa Santiago mga karuba. Kanina pa hindi lang ako nag-intro doon sa bandang checkpoint kasi naabutan ko yung checkpoint. Woo! Sarap! 180cc! So habang papunta tayo sa shop mga karuba, sasabihin ko sa inyo yung mga piyesang pinakabit ko para maging 180cc yung motor ko, no? Shit, ang init. Yan, pinapalitan ko ng black mga karuba, 63mm na Uma Racing chrome bore, forged piston, dome type siya mga karuba. You know, sarap, 180cc. And then nagpalit din ako ng head mga karuba, cylinder head by RS8, big valves, 24-21 na siya mga karuba yung size ng valves niya. Stage 3 sabi nung mekaniko ko mga karuba yung head na nabili ko. Tapos valve spring na JBT. And then throttle body RS8 34mm, tapos 140cc 10 holes na injectors mga karuba. Yan, chop suey po yung set ko mga karuba. Iba-ibang pyesa po yung pinalagay ko kasi yun ang gusto kong ilagay eh. Kanya-kanyang trip yan mga karuba, kung ano yung mga pyesang gusto natin ipalagay sa motor natin, no? Ang init talaga. Yan, so on the way tayo ngayon sa shop na pinagpapagawaan namin, Miyuki Works, sa may likod ng SMC. Ay, SMC? SIMC pala, dating emergency, ngayon SIMC na.
Dito tayo dadaan sa may 4 lanes kasi yung daanan dun sa may Mercury, sa may 24 hours sarado doon. Although may daanan pero mas maganda dito, walang mga saradong kanto. Doon kasi may mga saradong kanto doon eh. Dito tayo. Yan. Init. Siya nga pala, syempre magtatanong yung mga karuba natin dyan, bakit ko pinaborap yung motor natin, sina si NMAC. Wala po tayong pambili ng big bike mga karuba, kaya ang ginawa ko, pinaborap ko na lang 180cc para mas lumakas yung power nya. Oops. Although malakas na din yung 155 mga karuba, pero hindi siya kasing responsive. Matawag doon? Responsive ba tawag doon? Pag piniga mo yung throttle. Yan, ito oh. Yan oh. Lakas mga karuba, ito ba? Ayan. Magkaiba sila ng hatak. 180cc nga ba naman, siyempre malakas. Tumaas yung bore nya mga karuba. So sarap lang magmotor kasi mga karuba, kahit ang init. Oops. What's this? Nangyari dito? Ano yan? May nadisgrasya? Ano meron? Social distancing daw. Oh. Opo mga karuba, pag nasa ganyan po tayo, public places, wear face mask, face shield, and social distancing. Yan. Medyo malapit na tayo sa shop ng Miyuki Works mga karuba. Update ko na lang kayo mamaya pag andun na ako, no? Right? See you. Yan, dito po tayo dadaan mga karuba. Kaliwa. Nilagpasan na natin yung Sikat School, Southern Isabela College of Arts and Trades. Yan. Sarado kasi doon sa may bandang barangay yun. Kalimutan ko na. Victory Norte wala ito, Victory Sur. Yan, dito tayo mga karuba. Grabe ang init. Right. Yahoo. Yan, dito na tayo sa Miyuki Works mga karuba. Yan si Goyong, Master Goyong. Grabe ang init. Ano si Master? Nagtatalpak? Grabe ang init ay. Ano ba? Dito na tayo mga karuba. Grabe ang init. Yan. Palalamigin lang muna yung sa may panggilid niya para maalis yung mga piyesa. So, dito ko kayo mamaya mga karuba. Ulit siguro na yan. Mga karuba, binabaklas na yung panggilid niya. Master Jem Lopez del Mundo. Alright. Ayan, Master Billy. Ayan. Tinitignan mo yung nagasgas mo, Master?
ko dito. Matanggal yung caliper eh, hindi yung tanggal yung caliper. Eh, kahit di Yung ka tinatanggal nun sa mags nun eh. mahaba. Malapad na kasi. Malapad na kasi. Kailangan ibubuka mo siya mabuti eh. Ay, abangan nyo to. Abangan nyo to. Kasi may araw dito. Ang beriterong karuba. So kami naman bigas mo. Grabe ang init mga karuba. Tatay may ari. Hindi sakto lang. Pati yung may-ari, mainit. Ayun na. Lo, Ang init. init. Ayun. Yes. RSC. Our state. Tel. Set. Lining. Truck drive hindi. Siya pala yung belt na mamaya. Mamaya. Mainit-init pa. Yan mga karuba. Papalitan ng 1.5. Dating 1.2. Tapos 1,000 na NCY. Papalitan ng 1.5 RPM. Ayan master, bubulaan din ulit. Oh, check natin muna. Yun o. I-pick ka pa babok. CY 1.5 RPM. Ito ay pang MMAC talaga to. Ano? NMAC. Kasi mag-isa lang niya eh. Oh. Yung dalawa NMAX. 1.5 RPM. Yes sir! Papindot mo ka? Ang init na naman. Ang cargo ba? Yan, si Master Bill tsaka JM gumagawa. Tara mas hindi. Mama nga. 1.5 Ano yung touchscreen mo? yung dati. Meron. Ayun, hindi. Kung ilang grams yung dati. Iyo. Wala na nga. 62.8. 62.8 yung dati. Binubulaan na po mga karuba. And Master Francis, Chief Mechanic. Sabi natin kung ilang grams. Hindi ko masyadong nakita, 65.2 ata. Oh, 65 master? 65.2. Oh, 65.2 grams. Yung bola. A few moments later. Sir, thank you. Sir, Right. thank you so much. Si Master Billy
Sir, thank you ah. Ayan, tapos na ako dito sa Milky Works mga karuba. Palit ng center spring tsaka clutch spring. Init! Mainit! Woo! Kininana. Okay, master. Yan, may kukunin lang akong mga karuba sa may Battle Road. Yung damit namin na FS Rough Full Spectrum Riders Association of the Philippines by HPG Highway Patrol Group. Ayan, dito daw tayo dadaan, sabi ni Mr. Billy, Master Billy. Ayan, so anyway mga karuba, maraming salamat sa pagsama sa aking quick vlog. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi di rin masyadong nakakalabas. Bahay opisina lang ang rota ng motor ko. Pasensya na kayo kung ngayon lang ulit nakapag-vlog. Yan, thank you so much mga karuba. This is your Karuba Mac na palaging nagsasabi, ingat tayo palagi, ride safe always, keep safe always. Kapag lagi tayong lumalabas, bago tayo pumasok ng bahay, disinfect tayo ng ating katawan mga karuba, no? So yun lang. Thank you so much sa pagsama sa aking vlog mga karuba. As always, love your Karuba!